Today is holiday. Today is holiday. February 25, 25. 2022. Yes. Ang kinamamarate natin ngayon ay yung EDSA Power Revolution. So, napakalawak ng scope ng EDSA. Ang gagaling ng mga ano dito. EDSA Power Revolution. Mural. Beautiful. At ang ating destination ngayon, Very beautiful na. hanapin natin yung lugar na ni-declare na Ninoy Cory Aquino Ave Road. Honey. Where is that? We're going to find it out. So, what started the EDSA revolution? Yun nga. Oh, Nagtatipon-tipon ang mga tao doon sa Maynila. Sa may EDSA. Para Phase what? paalisin A revolution means changing a ang democracy. dating Pangulong Ferdinand Marcos. Yeah. Kasi sawa na sila Okay. sa pagmumukhaan ni Marcos. Kaya nagtatipon-tipon sila. okay. Dito tayo. Nagtatipon-tipon sa mga tao. Ako, yeah. Sa EDSA. Okay. Saan kita maagi? Hindi naman sa dati o Tinago. Tinago. Nakapunta lang ako doon sa ano, sa EDSA. Yeah, but what did they Ay, nag-revolution ng mga ano, mga madre, mga sundalo. Simple man lang ang pinaka-point ng anak. Gusto daw nilang palitan yung rehimen ng mga Marcoses. The big issue doon, alam mo ba kung ano ang big issue doon? Ang malaking issue doon, dahil daw ang galunggong ay tumaas na. At ang petrolyo daw ay tumaas na rin. Kaya they said, kailangan daw palitan na si Marcos sa panahon yun. Pero pag inisip mo naman na gano'n lang, kasi gano'n ang mga misinformation, disinformation campaign ng panahon ngayon. Kaya mas maigi pa rin na sabi nga niya, usapan natin yung lahat ng mga anggulo. Sino ba talaga ang napaboran ng EDSA? Yung mga masa ba talaga? Tayong mga Pilipino. O yung mga oligarchs? No. Tayong mga Pilipino. Sino ba ang namayagpag ng Kasi naging EDSA? malaya tayo. Lagi tayong malaya in the sense na democracy, yes. We can Pero- remove our president. sino ba ang nag-benefits? Yes. That is the big question mark. Yeah, who benefited from the revolution? Was it Masses the ba? citizens? O yung mga oligarch? Kasi yun ang magandang issue doon. Sino na kinabang? Pinalis mo nga yung sabi mo mali. Pinalis mo nga yung sabi mo dictator. Tapos yung pinalit mo naman, Mas actually fits the actual description of a dictator. one man rule and one word. Pero iba naman ang arogato. Mga gaya nun. Tranquilo massage at tranquilo massage at. Di ba noon? Sa Joma season nakulong na yan ni Marcos. Yung mga anti-government na sa gobyerno, nakulong. During the time of Cory Aquino, pinalaya niya dahil sabi niya para magkaroon na daw ng peace at tahimikan. And I heard yung word na peace. Sabi nga ng isang politiko, mahal na salita. Maging payapa. Pero ang gusto naman ng Joma season, panahong yan,
gusto niyang masira ang gobyerno para maging tayong communist nation. Yun ang intensyon ng mga makaliwang grupo. Ikaw na. Tingnan mo yan. Joma Seson. Season. Joma Seson yung... So basically, it's like the Stalin with Russia. Oh. When Ngayon. Russia was based on rulers. Punta natin yung turo ng mga makakaliwa. Ano ba yung itinatanim ng mga makakaliwa sa isip ng tao? Ng gobyerno ay mali. Sila ang tama. Yun lang naman ba, hindi ba? Bottom line, Look at this house. nung panahon ni Cory Aquino, Oo. Dapat ganyan ang bahay ng Philippines. oh, saan tayo dada? Ayan. M. Castro. Ano ba mga bahay na kayo? Oh, pero gilid-gilid kita. Nandito tayo ngayon sa Barangay Tinago. Kaya kung, Hoy, honey. We're here in Barangay Tinago. yes, This is Barangay Tinago. Diyan ako nag-aral. saan? Tinago Elementary Oh, School. may memory ka na naman dito. Yeah. Diyan ako nagkaisip maglaro. Oo. Marami akong memories diyan. Diyan ka laging lagalag. Hindi naman. Nilalakad lang namin to. Papunta dito. Oh, tingnan mo, ang ganda na. Oh. Diyan ako elementary. Good morning po. Bumabaha dito. Yan. Naga Elementary School. Yan kami naglalaro dyan. Dati mataas pa yun eh. May mga hagdan dyan. Okay, go back to Yan the kami topic. naglalaro dyan oh. Go back tayo na sa topic. Yan oh. Yes. Oo, dati ang hagdan dyan, ano. Yan mga, hindi ako nag-aral. Elementary. Oh, yan na. We already, Yan oh. Yes. Tatlo na lang ang hagdan. Dati marami ang hagdan yan. Tumaas. Yan kami naglalaro dati. Taas. Siguro kaya, sadit ka pa man kaya ka to. Kaya mga step mo, saradit pa. Kaya wala mo ka to, ano. And then later on, nagbago na yung ano. Okay. Okay, nakuha ko na. Oo, dyan. Elementary ako. Saan? Binabalita sa Maynila, sabi ni Ma'am Peña. Uy, Annalisa, nagkakagulong mo doon sa Manila. Baka naman, nag-rally ng mga tao duman. Hindi yan, ni EDSA Revolution. Elementary ako to. Ayun, sino? Ako nagdadangag like ko. Ako kaibanan magdahog. Maniintindihan ang sinasabi niya. Kami man kayo to, nagdadawag kami sa transistor. Nagkakagulong na dati na sa Maynila. Silolo ko man kayo to, siging daog ka balita. Kaya yan. Kaibanan ko to sino ko ng Pampinas. Di, balik na naman sa ano. Di, nabagsak na si Marcos. Bumagsak. Tapos, yung mga kaliwang grupo, nagpinalaya ni Aquino. Di, aram mo kung pirang resources ang kinaipakatanig kang gobyerno para lang ito madako. Dati wala pa yan. Ngayon, meron ang high school. Kaya kung isipon ta, Naga National High School. Excuse me, my husband. Ayan ang pinag National High School. Yan ang bago dito. talagang ang isip ka mga Aquino, baka mo talagang purely na sabihin mong ano, parang personal lang siya ng ano, personal lang siya ng intention, ano. Kung paano kaya ka mga Marcoses, para mo yung kasi dahil Luisita, ang pinambakal kayan, Oh, dito ang shortcut papuntang Dayandang. Dito kami dumadaan dati. Oh. Shortcut. Papunta sa ano? Tinago. alam mo kung paano nabilog yung Hacienda Luisita? Yan ang sinasabi mo. Len, Na papuntang sa Tinago. ayan. You're changing the topic. Because my memories are back. When I'm in elementary days.
Okay, continue. Dito kami, dalagata kami dito. Kaya marami ang pagbabago dito mga bahay. Hindi na katulad ng minsan sila. Okay. Kasi siguro pag may mga dalang stock kaya sabi, ano talaga eh? Ano? Tayo dadaan hangin. Marcus, ano? Papunta Marcus versus ano yan? Ano siya saan papunta yan? Or ano? Or memo? Diyan na lang kita malusot ang Memories. Nagkakalumay pa tayo. Ang street yan. Actually, lagot yan. Or na, masarap. Masirap na. Mamagong na. Sarap. Tama lang yung list to yung ano, hindi ito ma-exit. Hindi ito ma-exit. Oh. Sarap street. Pero tama lang list. Punta na ba kasi ano tao? Ang outtake day. Tapos ang Sarili na lang natin. Nagbay ako ta na. Sarap street. Kaisa rin. ako may sidir eh. Katawan mo man ako Hindi ni. ko na nagre-record. Lubat na. Dahil din, nagpunta na. Hindi para ng memory. Ayan. Paano man na nag-record? Oh, nagpundo na. Next time. Ang cellphone ko dahil. Paano tama pundo? Dahil ang setting mo sala. Eh, nagre-load ng signal sa ano. Di ako naman makaput. Hurry up. Uy, gilid-gilid ka mo. Yan ka mo sa tahaw. Uy, dita. Takaw na ka mo. Hindi ako marunong mag... Hindi ko na magkakapun. Ikaw na. Ako na? Ano? Ano? Ita na. Sana. Sala na naman. Ako daw, ako daw. We'll just stop over here. Ano ka naman maan? Stop over. Patantali yan mag-arang siya ng cellphone. Anong building to? Mabilis yun naman magkalaw ba?
Nagpano. Bago na naman bagay no. Na ano yan? Medical clinic na naman. Ito kaya sagot. Nag-aaral na doon. May say na kung perang oras. O yan na, okay na. Ini ano pa saan yung street na nila. Yan. Mayong pag... Kaman to Ninoy, Cory Aquino Avenue. Ito, Yun itong ay ang street na to. Hanggang saan? Entire road na to ay Ninoy Aquino Avenue. Are you sure? Hindi ka nagkakawa. I-google mo pa. Ang pangalang street na to ay Ninoy Cory Aquino Avenue to. Oh, Dito na tayo. we made it here. Sa SM. Oh.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to change. Keep me where I'm standing, and I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last day.